Pag-usapan natin itong Amazfit GTS 2 Mini. Ano bang dapat mong malaman sa isang smartwatch bago ka bumili? Siguro ako accurate yung sensors, maganda yung animation, at marami kang pagpipilian ng mga paces. Para kahit simple lang yung watch mo, babawi dun sa paces o itsura ng watch mo. Kaya gusto ko i-share sa inyo itong Amazfit GTS 2 Mini sa inyo. Sa box, may kasama itong dedicated charging cable. Nakakaiba sa mga smartwatches na yung box ko. Medyo may kalakayan tong charging pin nito. Then meron tayong user manual, tapos yung smartwatch. Isa sa mga nagustuhan ko dito, meron siyang 1.55 AMOLED display with 314 ppi resolution. Sa display, wala talaga akong masabi dito dahil malinaw talaga. Clear yung image talaga at maganda yung kulay na nilalabas niya. Unlike sa mga IPS display. Syempre kapag sinabing AMOLED, solid talaga yung display kapag sinabing AMOLED. Ang weight lang nito is 19.5 grams lang without yung strap. So ganun lang siya kagaan. Then meron tayong button dito for power button. Back button na din tsaka menu button. Sa likod niyan may mga sensors dyan. Yung heart rate sensors yan. May kulay green dyan. Then yung charging plates niya. Para dyan mo i-connect yung charging cable mo na kasama sa box. Bago mo magamit tong watch na to, kailangan mong i-download yung SEP app sa Play Store. O kaya may QR codes na lalabas dyan sa mismong watch mo para may scan mo at mag-direct ka dun sa apps na SEP apps. Sa totoo lang, hindi ako masyadong fan ng smartwatch. Medyo maselan talaga ako, lalo sa animation. Pero nagulat ako dito sa watch na to. Smooth yung animation niya at accurate yung mga sensors. Ang isa pang napansin ko dito, malakas yung vibration niya. Kapag sa alarm na try ko rin siya, malakas talaga. Magigising ka talaga. Subukan naman natin yung mga sensor niya. So sa heart rate sensor, click natin. Measure natin. Sa heart rate sensor, yan. Nang gustuhan ko talaga dito yung animation. Sobrang ganda ng animation niya. Yan, parang pusong tumitibok-tibok. Yan, di ba? O, jiva. Yan, 105. Hindi naman siya ganun katagalan. Actually, mabilis naman siya. Yan. So, ito, SpO2, blood oxygen level. Ang normal nito is 100 to 95 to 100. So kapag bumaba doon, magpa-check up ka na, di ba? O, test natin. Yan. Actually to medyo matagal to, pero cute pa rin yung animation nito. Yan. Kung napapansin nyo, medyo mo gumagalaw-galaw. Ito medyo matagal talaga to, pero okay siya. Maganda yung oxygen level mo kapag ganito. 97% to 100, okay siya. Huwag ka lang bumaba talaga sa 90 o 92, 91. Medyo hindi na maganda yon. Nagkukulangan ka ng oxygen sa katawan. Measure natin 97%, which is nasa green level tayo. Yan. Okay na okay siya. So, yun yung mga test natin. Stress test. Yan. Kung stress ka bang tao, medyo may katagalan din to. Pero okay lang. Actually 71, stress to. Actually hindi ako yung gumagamit nito, yung pamangkin ko. Hindi maganda yung reading nito para sa kanya. Medyo medium siya, medyo stress yata to. So makikita mo rin dito yung mga notifications mo sa taas, yung mga settings, alarm clock, brightest level. Yan, mga brightest level mo. Makikita mo rin to sa araw. Actually, nagamit ito sa araw. Maganda rin sa araw. Kasi AMOLED na nga yung display nito. So may mga settings din dito. Mga paces, battery level, screen lock. So, pwede ka rin mag-screen lock dito. And meron pala siyang software updates. So, nag-updates din tong watch na to. You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass, you hold.
stop me from hitting the ground. And every goal there was a meaning. For this love ain't kryptonite. And if you keep me close. Then meron tayong 70 sports mode dito. As in 70 yan. Ganun siya kadami. Pero yung mga common dyan, yung mga jogging, treadmill, walking, cycling, swimming. Pwede mo itong gamit na habang nag-swimming. Dahil naka 5 ATM certified siya. 50 meters mga ganun sa tubig. Maybe siguro mga 10 minuto lang yung tatagal nito. Pero at least waterproof siya, di ba? Then meron tayong cycle tracker para sa menstruation ng mga babae. Ganun siya. Kung delay ka, kabahan ka na, baka buntis ka. Tumatagal yung battery nito 21 days for normal usage lang. 14 days naman sa typical usage. Tapos heavy usage 7 days. So matagal na yan para sa smartwatch na ganito. Siguro depende sa brightness mo, vibration mo, strong or weak na vibration, mga ganun settings mo. Sa battery meron tayong 220 mAh na battery. Pero tumatagal talaga yung battery na to. Then makokontrol mo din yung music mo, like skip, next song, play, tsaka stop. Basta connected ka lang sa Bluetooth. Recommended ko tong watch na to dahil madami kang pwedeng magawa dito. Marami pang mga settings dito pero common lang yung iba. Pero maganda sa watch na to, accurate yung mga sensors niya. At pinakamaganda dito, may AMOLED display ka pa. Simple lang yung watch na to pero sulit naman siya. Sana nakatulong ako sa inyo. Thank you for watching. Magkita tayo sa sulit na video. This Paul Tech TV.